So, mukbang na sa mga katsuyans. O, pansit. Kung saan nga pansit na? Pansit bihon. Tapos, siumay mga katsuyans, siumay. Floreta. Hanggang Floreta na. Tapos, mawa ang bangus nga prito mga katsuyans. So, ayan. Tapos, pork adobo. Pork adobo mga katsuyans. So, tara! Ngaw na ta! Ngaw ulit, me. Ciao! Ciao, Rick! Oh, Rick! Kapot Rick, oh! Okay, attack! Lord, salamat sa pagkaon. Thank you. Yo. Mga ta, mga katsuyans. Yo, malamig. Ang linutuan ni Mama. Usay pangalan niya pansit pa? Fresh pansit mga katsuyans. Ramin. Asa, ramin? Og di ako yung usa ka pansit doon eh. Sa mo kayo lutong ako. Tapos, Andra! Ray, ngao ta ray. 3,000 hours na ni. Aliday! Mau pansit. Murong lagi ya? Mau panghimagas. Moron mga katsuyans, moron. Panghimagas. Panghimagas ba? Hindi na himagas ka. Panghisod ba? Tungkol na. Tungkol ng kamot. Ano? Dahil na eh. Saan kayo? Lukod ka ng sibis tamunan? Ang kato ka ni ko na ano? Muhitang to. Right? Kao na mo! Ang kamot mamausak mo ya. Nagkagubot na. Kamu yaw-yaw lang mo. Ako sa ako. Ay, ngayon ta. Adobo. Ano ang susuwan doon? Ano ba? Sarap. Yan, nagmukbang man ta. Kaya, na-inspire ka ni, ako si pambansang kulok. Hindi ko talaga ng kamar. Maksud ang spear. Kumakaon. Tog. Uy, maksud sa dagat. Mahal ron. Hindi na Aman na to. Pero. hindi na mo tungap. May baso na rin. Tunulir Ako sa baso oh. Muli ka. Kumpat ka baso rin. Taray. Kamu na lang ka ako pa sa baso. Imo rin malahi. Malahi lang yung baso. Hindi ay. Madawat itong video. Picture yung baso sa... Yan. Ano? Katur lagi ako. Eh. Muling mo bimutang ka doon.
itim-tim mukbang. Ano mo? Awas na. Ay, man. Ha? Ako. Rek. Ano mo inyong upuan? Oh, Inom ano mo si na. inyong upo kay Busog. anang saan sa kanang sana sa pagkan si mo na sa ipuyukan kay dali ka mo mabusog. Okay. Ano? Busog mo. Rek. Ito mo kaya. Katungon ka nga ito? Sabi mo na siya. Gado na. Nakamoto Joey ko. Nakamoto mo. Family mukbang nih. Magandang. Family mukbang. Mukbang. Ang tambal na yun. Wah, Ayun, ayun. Ang tambal dito mo. kita na ron. Kita na ron. Hindi naman dito lang Ay, kayo. di masuk ka eh. Hmm? Masuk tuh tadi es belum. Bro. Ayo. Apaan sih? Apaan sih? Ataba. Apa nih kuday? Si kun ta nih. Taruh tunggu eh. Tutukan banget. Belum. Banget. Naku eh. Ito. Sumuka. Uy. Sabali ba? Konfit. Ha? Konfit. Nih, kemudian lagi, ganyan lagi palit ang kok. Ano ba yung bugnaw? Tahu na dulu kan. Sumuka. Pero tilaw yung punig ang ati eh. As masuk dulu. As masuk na tuja. Ano ba yun? Limon. As masuk na. Naku eh, Christian nila ma? Oh, mapas ko. Christian ba? Ano ba? Ano ba? Kuot na lang gusto yan. Seafoods na po yung tao eh. Ano ba ito? Ano to? Ano ba ito? Ya, ano yun? Uy. Ko. Unsa man ning himutanga mga kasunin sa kalimtam ni pagpa kuan og limusito. Naurot ng pantik. Uling si musito. Eh, makasang kayo. Oh, sakto na. Nilo lagi pansit. Ito ang sila ito. Kaya naman ang pinutos na ramen. Ramen. Karon rek. Pangit. Mana usa ka putos gini ha? Tulo. Daghan okay. Tulog po yung palit. Ano sa ulo? Ay. Aron tambal oh. Okay. Ano ito yan? Pansit nga ramen. Ramen? Ramen ini? Ramen. Pansit nga ramen. Isoni. Ramon. Isoni. Wawa ni awas ni. Ramon. Bawa ko ano sekolahan ko eh. Ano baboy. Ano tumungkum.
Ito ba kung Sorry kita proses. asin? Oh. Wah. Surrender maka. Why surrender ay? Oh. Isbo kayo. Tampok ta to tanan yung palit. Nay mo na jahit kayo. Ay, buwagin. Wala. Ang mga yan ang ulit ko. Unod ko na yung plabi yung prito po. Ang ulit ko. Kaya Hindi unod mo. unod hay prito. Wala. Wala. Bagalan siya ng pahal. Ini. Ano po yung po? Kursi siya. Busog na yung ulo. Busog na rin. Sabi. Ay, kamulan. Dahit minimum yung dasal sudan. Wah, natumbay. Yung mga kung kukan, kuman. Kaya sabi ni Sumay. Rulito. Kapulta. Yung kabaman. Dami na yung kani. Dami na yung sumay. Satu ulo, satu ulo. Kaya mahal naman yung mga ingredients. Shout Sumay out. mga katuyan, kang Florita ni. Reggie Reggie. Mendoza. Reggie Mendoza. Tanilo kayo. Hi Besh. Amo niro kaunan mang imong pan ma'am. Ma'am Reggie, imong Sumay. Sukun. Bini ko kuha. Undang na ko. Ito na. Ano kung ganun yung Bini ko niyo kuan ba? Sumay. Ano ba? Sugo naman ako eh. One down mga katuyan. Surrender na isa. Surrender na si mama. Busog na. And then, natapusan na yung chocolate. Chocolate moron. With cheese. sabi Undang na ko. ko. Normal. Kau mo. Ano ba? Ika. Ito sabi ko. Ano mo? Tabog na ko. Good. Dah na. Buboy ulit. Butse. Ay, naku. Kuha si mga bukuan. Ano na yung... Bawa. Oh, balik ko. Yung mga kalagutag ha. Buboy na ko rin. Dito ka mo. Dito mo gumukan. Kamag ng gulo dito. Hindi na kung ito. Ngayon na ba? Galing. Alam mo ng Ano? tao. Gusto mo pala sa gamit mo? Gusto mo good. Galing. Gusto mo. Ngayon mo na. Gusto na. First mo, second mukbang na na yung mga kasoyans. Mingaw kayo. So, mingaw man eh. Story-story ako mo dia. Ang medyo libre pa. Okay na itong storyahan. Storya sa mga first dose o second dose. Ha? Oo, ano ba? Bakuna. Ako ka nga naman na second dose. Ako second dose mo ka ma? First pa. First dose na ni Sinovac niya. Sinovac. Ha? Nakita mo kami ako. One down. Kung down na mga kasoyans, mama. Ber. Anak ko na. Ano ka dyan? Hindi nga ito data sa dapin sa dagat mo pa niya. Lami kay kaon kaya nga rin. Ayaw to at singot. Sunod ka tulong ato na puta sa Banda lang, aircon. Sunod ka puta sa Huwag mo tayo ko. Okay. Nga to napunta sa kuan. Tumoy sa bukid. Ay, okay. Tumoy sa bukid. Ano Sa man? dating sa daga. O dili dapat sa daga. Alam kapita sa magsanga?
sa dagat. Nato na punta sa pat. O itong mukbang natin yung pantalan, tumoy. Kanal. Ayun, nahal. Sinang imbunan. Gat, gat. Food buho. Lang, tulay. Di na tayo. Go na kayo. Di na ko mga, di na ko. Kaon pa ko. Ibu pansin ko. Ngunit kay duha ko. Duha ko balik. Sabi ako tayo pag ganun ng tabi eh. Na, ito na. Wala ko makabulog ang kanong nubot. Di ba? Tamang-tawagan ko na ko. Ang ikaw ka nun. Ang pangkaw rice ka. Ang supang hapon. Ang kaon ng kupan. Carb hapon. Wala lang. Storya ha. Ang inyo malag duble. Kaon pa mo pansit. Kaon pa mo rice. Hindi duble yung carb. Carbs. Muron. Muron. From Tabango Leyte. Muron O sa Isidro na eh. from San Isidro Leyte. From Nuads. Naodj. O Naods. Naods. Naodj Dimiterio. Naods Dimiterio. O ay, Naodj ito na. Mamaw Dimiterio. O, nami. We shout out to the Kim Yot! Nindot kayo. Nami kayo. Nami. Namit git. Namit. Namit. Namit dito. Ay? Kasi nang namit git eh. Yung patakal sa gawin. Kaya mo sa wagi ma iba ni. May ba na mo eh? O iba nang Japon ni katuloy sa ako niya. Ayo sa ako rin mo sa ba? Rin pansit. Ay, lang uy! Kaya balik lang na dito. Hindi mo nagkikina mo. Anong pansit? Oh. Napay pansit ito, ibalik niya. Ay, sabon. Mapangos! Busog niya ni! So, gawas mo to sipon, ani? Thank you guys for watching. Hoy, salamat kayo sa inyong pagtanaw. Ano naman? Road to... Para sa sunod na mong mukbang, accurate na kayo mong video. Pagkakaroon ko, try pa lang nga mo kanang medyo under kwan pa ni siya kanang Construction. nakuha pa ni under construction pa niya mong gitrabaho ron. Pa ni mga katuyan Ako yan. kanang kwan pa ni. Saan nga? Patay, sipon ka rin ito ah. Road to ako yan. Bye guys! Salamat sa pagtanaw. Until our next mukbang vlog. See ya! Ano siya? Pwede mo man? Baka mga tuyans, namahip ako sa kung sipon na eh. Naku eh. Ulit, ala ko na, wala na. Sige, borgi ka rin mo. Sir sa likuran na. Hoot na mga kasuyas. Kung saan sige mo pa, kita mga kasuyas. Kani nga mong mukbang ron, dili pa yun dinaw niya. Kani ka nang medyo, di pa yun kayo ba't totally medyo kuhan yun, 100% na kuhan. Pero amo lang yung try, ikuhan o vlog. Para ma-share na mo sa inyo mga katsuyan. So, katong igo lang yung tanaw, no? Bago lang sa akong channel. Kung bago lang din sa akong channel o napadaan lang, please subscribe my YouTube channel and i-hit sa ninyo ang notification bell nga pilian lang ang all. Pindutin mo na ang all nga bell button, no? Para ma-updated mo kung daw na ko i-upload nga video. So, salamat. Nakabot mo din sa akong kuhan ka ng sa dulo sa akong vlog. So, salamat kayo. Sa sunod, comment lang mo dito sa ubos, no? Comment lang down below para Comment down below. para kuha na mo, para ma-adjust na mo kung sa inyo ikasulti. Comment lang mo kung sa inyo May mga ikasulti sa buwan. suggestions. Kung sa inyo mga suggestion sa among gihimo karon nga kuhan,
vlog o kaning mukbang pansit and pork mukbang Pork, pansit, pork. Kung saan, may kung nang isda diya. pork mo lang itong highlight ang kuhan kaning pansit o ang kaning ang isda o sarap ka buhok. O nakakatsoyan so Basta kayo nagbukbang. o mukbang ni ikaduha ni namin nga bisis nagbukbang para amo lang sakali lang baka medyo mo ganahan mo ning among vlog. So, sila to, 2,000. So i-play lang ninyo mga katsoyans ang inyong pag-play, inyong pagtanaw bahala di mo ganahan sa mong video pasali lang isip suporta sa ato YouTube channel. Please support. O isip suporta sa atong channel, dili lang niya akong channel, inyo ni channel para pohon og ma-monetize na ta. Daghan na tay matabangan niya pamilya mga katsoyans. So although abangan lang ninyo pohon na ako mga vlog, na ako yung vlog nga ipakita na ko ninyo nga mo na akong first project pohon og maka-gain ta niani og revenues nga atong vlog. So natay padulngan natay kuan. So ako ihatag first revenue sa pamilya na gusto na akong tabangan kay from the start sa akong pag-vlog ako ididikit niya na nila nga pamilya diha ko na challenge o diha ko na kuan mga katsoyans nga mag-vlog ko tumikan kay nalooy ko pero mo lagi nalooy ko wala ko ikahatag na although na mo ikahatag gamay ra mo na mga katsoyans ang atong kaluoy sa pamilya nga sa pamilya nga yun ana pero ang tayo ikahatag kay gikan usab dili mo ta kwardahan so nainganyar ko na challenge ako kagalingon nga maghimot na YouTube channel basin pa mo gana or mo click atong YouTube channel ang makahatag kanya dito. So ang inyong pag-play mga katsuya sa inyong pagtanaw or di mo gana sa akong vlog pwede na ninyo i-play sagdi lang ninyo anton mahuman akong channel ang inyong pag-play dako na kay tabang sa akong YouTube channel mga katsuyans. So kundi dako na sad kay nagtabang dili lang sa akong channel kundi sa taong atong tabangan mga katsuyan. So salamat. Thank you. Salamat na nakaabot mo sa dulo sa akong vlog. Thank you. Happy Sunday na tanan. God bless you all. Thank you. Bye.